Hello guys! Welcome back to my channel mga kachika. So ito na nga guys ang latest update sa ating showbiz chika, Prats. Handang tumulong sa madlang people sumakay sa dump truck. Let's watch this. Hi madlang people! So sinasabi ko nga, sobrang importante ng araw na to dahil launch ng madlang people na segment. Kaya naman kailangan ko pumunta ng ABS pero dahil ang lakas ng ulan, dahil nga sa bagyo, sukay ako sa dump truck. Nasa dump truck ako ngayon. At ito ang pinagdadaanan ko, kawawa yung ibang mga kapigla natin. So pag kami nakakasalubong ako na palabas, sinasabay ko na rin sila palabas dahil mas kaya ng dump truck na makalabas dito sa village namin. Stay safe everyone! Madlang people! So sinasabi ko nga, sobrang importante ng araw na to dahil launch ng madlang people na segment. Kaya naman kailangan ko pumunta ng ABS pero dahil ang lakas ng ulan, dahil nga sa bagyo, sumakay ako sa dump truck. Nasa dump truck ako ngayon. At ito ang pinagdadaanan ko, kawawa yung ibang mga kapamilya natin. So pag kami nakasalubong ako na palabas, sinasabay ko na rin sila palabas dahil mas kaya ng dump truck na makalabas dito sa village namin. Stay safe everyone! Keep safe po. Ingat my kuya Direk Prati. Heart, heart, love, love. Prats, ingat po, Direk. Ingat, papi, ingat, Direk. Heart, heart. Ingat, Direk. I love you, kuya. Stay safe. Ingat, Direk. Ingat, Prati. Ingat po, Direk. God bless you, Direk. Stay safe, Direk. Heart, heart, love, love. Stay safe, Direk. Love, love. Thank you for watching guys. Yan po ang ating latest update sa ating chika news for today. Thank you for watching. See you again for my next vlog. Mwah. Subscribe my channel and turn on the notification bell. Thank you for watching. See you again.